matauhan si PBBM, ibalik niya sa pwesto si General Torre kasi si General Torre ay magaling na PNP chief. Alin na masama doon? Bakit mo ginagawang masama ang prayer? Bakit ka man ganyan? Huwag ka ganyan. Huwag ka ganyan. Na yan, sabi, ang sagot doon, bot-bot. Ay, hindi yun bot-bot. Bot-bot yun, oy. Paano mo nasabi na bot-bot? Prayer guy. Magaling talaga si General Torre. Bakit tinanggal man lagi siya ni Presidente Marcos? Kasi, ayaw niya ng 8 billion na... Kasi bata. Ayaw niya ng 8 billion na bibilihin ng armas ng DILG. Bakit hindi nagdasal si Father Reyes noon? Ikaw kaya talaga. nga, sabi ko, hindi talaga epektibo yung prayer ni Father Reyes, pati na yung prayer ni Father Villanueva, hindi talaga, ano yun? Yung epektibo kasi sabi sa Santiago, Book of Santiago anong sinabi dyan sa Book of Santiago? Ayusin mo! Nakikinig sa atin ngayon! Sabi roon, ayusin mo! Nakikinig sa atin ngayon si Pastor Randy Excelio! Ayusin mo! Or powerful! Ano sabi? Saya, ang pag-ampo sa matarong nga tao, dunay dakong kahimuan. Ito tingnan mo. The question now, si Father Reyes ba ay tarong yun? Hindi. Ganyan kasi yan, Radyo Joel. Sagutin mo, kung si Father Reyes ba ay tarong ba yun? Kaya nga sinasabi ko, huwag mong questionin kasi nag-ampo Basta ampo, wag mong questionin kasi yung ginasampit nila dyan, ang ating Panginoon. Ano ka ba? Even si Satanas nagbanggit sa pangalan ng Panginoon. You try to read Matthew chapter 4. Ano ka ba? Hindi naman lahat, Radyo Joel. Si Satanas, pero ano nangyari? Makinig ka. Hindi naman lahat pag nag-pray tayo agad-agad sasagutin ng Panginoon. Ano ka ba, Radyo Joel? Kung hindi sinagot yung prayer ni Father Joel sa impeachment complaint, may 2026 pa. Baka sa 2026 makinig na ang Panginoon. Ma-impeach na si Sara. Dalawa na yung pari si Villanueva, yung umamin na nagitit ng droga nung nasa seminaryo pa siya. At saka si Father Reyes. Dalawa na sila. Reformist na nga Mas masarap yung dumaan ka kasi feel mo yung testimony mo. Kung ba masama doon? Ulugan ka ng Father Joel, Father Reyes, sumbagin mo nga ito. Hindi na siya running priest. Ano nang tawag sa kanya? Pag sinumbag niya the boxing priest. Biruin mo Ako kay Father Reyes, matatakot talaga ako kay General Torre. Bakit? Champion yun sa boxing na walang kalaban. Mag-showdown na the running priest versus the boxing PNP chief. Di ba naalala mo, dinayig pagani yun ni President Marcos during sa Fort Zona? Sabi na champion. Okay. A new champion. Bakit tinanggal? Kaya nga nag-ampo sila, Father Reyes, para matauhan si PBBM, Sana matauhan nga si